sure kung effective po siya. Wala, hindi pala kita pagka front. Anyway, siya, Robitussin. So, try natin kasi. Wala akong tulo na yan. Putoy ako ng putoy. Okay? Sana mawala itong ubo kasi after so many maybe 22 days. So, pinahawak ako sa inaalagaan kong bata. So, ito ay nangyari. So, try ko po siya. So, medyo nag-try ko na ako doon pag umok ito, very good. Ito na yung inumin ko. Pero pag hindi, wala. So, wala pa akong supply. Kasi wala pa akong tubig. Hopefully, okay na. Okay guys, bawal magkasakit. Bawal dyan. Ito yung gamot. Dextromethorphan, Robitussin. So, sabi dito, if malabo mata ko. Ayan. Malabo yata mata ko, malabo mata. So, 12 to, teaspoonful every 6 hours. Ayan. Every 6 hours. So, time now is hindi ko alam ang oras na. Ayan guys, Robitussin. So, tinatry ko na and then I'm not sure kung effective ba siya. Parang pangit ng lasa. Sobra. Parang labo. Ay, ba't ang labo mo? August 2003. Okay. So, ayan. Ay, sana maging okay na. Matutulog pa ako. So, ayan guys. Nakainom na tayo and ready to sleep na ako. Let's see if okay siya. Okay? Bye! Thank you so much for watching and medyo hindi pa ako nag-vlog masyado ngayon kasi I'm not feeling well. But, eventually gagawa po ako ng another content next time. So, guys, thank you so much for watching. Please like and subscribe. Bye!